Shilo. Lumabas ka, Shilo. Ayun o, nakajacket. Ayun, tara. Welcome to the Ordoneta po. At ayan na nga, nandito yung makikita. Nakadarating lang. Tara, picture muna tayo. Yan. Welcome to Ordoneta. Puto ng buhay. Makikisali ka? Paano? Tapos? Angel's Burger tayo. Ay, tara! Libre mo kami! Hindi ikaw ang manlibre. Ano nga ba ang tawag ang festival dito? Di ba sa Villas is talong. Sa Dagupan, bangus. Dito sa Ordoneta, anong tawag? So, Shilo, kung sa Villas is talong festival, sa Dagupan, bangus festival, dito sa Ordoneta, anong tawag? Carabao Festival. Carabao Festival? Di ba? Kainin na natin dito. Ako ng sponsors. Dalawa na lang. Tara na, maglakad na tayo. Dito. Tara. Yan. Shilo. Ano na yung nagbabayaran sa Facebook? Yung ate-ate, taga saan ka? Okay, talikod ka. Ate, taga saan ka? Yes, photographer. Picture. A few moments later. A few moments later. The next day.
Apo, ababati pa. Nagkatras kayo ka ba siya tagabantida? Nagkatras kayo, Apo.
Bye.